Familiar ba kayo sa punong ito? Ang bunga nito ay isang pangunahing ingredients natin sa ating mga Filipino food. Sa mga hindi pa nakakakita ng puno ng paminta ay ganito po ang itsura niya. Kulay green pa ang mga peppercorns or paminta kapag hilaw pa. Malalaman na ready to harvest na siya kapag pumupula na. Ibibilad naman nila ito ng 1 hanggang 2 linggo para matuyo, magiging itim siya kapag natuyo at pwede na nila itong gamitin or ibenta. Ayan, paminta na talaga itsura nito. Nabilad ko nga kay